darating ka talaga sa punto na ganun. Pero hanggang kailan ka ganun? Yun kasi yung question eh. Hanggang kailan ka ganun? So, might as well start as early as possible. Kasi meron kang anak na nakaasa sa'yo. And mag-focus ka sa anak mo. Mag-dream, mag-set ka ng goal para sa inyong dalawa. Mangarap ka, ganun. Kumbaga, pangarapin mo kung ano yung mga bagay na kaya mong ibigay sa bata. February 16, yun na, nung nandun na kami hapon, nasa labas lang ako ng Nico, iniintay ko kasi okay na yung papers eh, siya na lang iniintay. So, piniprepare siya lahat ng mga nurse, dinadamitan, pinapalatan siguro ng heplock, or kung ano-ano pa. Narinig ko yung iyak niya, sa dami-dami ng mga umiiyak na bata doon, alam ko na siya, na siya yun, naiyak niya yun. So, ako, syempre, hindi ko ma-feel, masakit sa dibdib ko, umalis na lang ako, kasi nga siguro, masakit para sa kanya na palitan yung syringe or yung heplock, ganyan. Sasasagi pa siguro ng damit. Tapos yun, nung nadala ko na siya, ayan na, nung nakita ko na siya. Tapos, yun na, sa mga mommies dyan, lalo na sa mga single mom, ang mapapayo ko lang siguro is acceptance. Unang-una, that's the first thing that you need to do, no matter what. Mahirap tumanggap, pero mas madali kapag sinimulan mo ngayon. Kasi lahat magiging magaan na sa pakaramdam. Aksepin mo kung ano yung nangyari sa inyo ng ama ng ina, ng anak mo. And then eventually kung darating din yung time na yon, pero hindi natin alam kung kailan. So hanggang doon na lang muna yung part na yon. So wag na nating dagdagan yung mga nangyaring hindi maganda. So kung may naririnig na hindi maganda, palipasin na yon. Kasi unang-una hindi naman yun nakakatulong. Mag-focus na lang tayo sa anak natin. Tsaka sa mga bagay na nakakatulong at tsaka nakakapagpasaya. Kumbaga, tanggapin mo kung ano nangyari sa relasyon ninyo. And then para mas magaan sa pakaramdaman na mag-start ka bilang ina. Kasi mas kailangan ka ng anak mo. So, ako, at the, ngayon, I will be turning 38. So, 2-year-old na yung anak ko. So, it's really a blessing to me na magkaroon ako ng anak. Lalo na lalaki yung anak ko. Siyempre, meron na akong lalaking tagapagtanggol. I remember one time nung dumating yung ate ko, nagbakasyon siya dito. Minamasaya ko ng ate ko sa likod. Tapos parang yung anak ko galit na galit, akala niya sinasaktan niya ako. Tapos tuwan-tuwa ako kasi sabi ng ate ko, ay, may tagapagtanggol na yung ikaw, ganyan-ganyan. So yun lang, yung mga moment na hindi matutumbasa ng kahit ano. So, yan. Kumbaga ngayon, yun na lang muna siguro, pagkatapos mo matanggap yung sitwasyon, mag-focus ka sa anak mo, mag-dream, mag-set ka ng goal para sa inyong dalawa. Mangarap ka, ganon. Kumbaga, pangarapin mo kung ano yung mga bagay na kaya mong ibigay sa bata, ganyan. And then, dapat, as you move along on a daily basis, you capture everything, magkaroon ka ng oras sa anak mo, ganyan, kausapin mo siya, kahit alam mo, kahit na one month old pa lang yan, kahit akala mo hindi siya sumasagot, sa isip niya, pinaprocess na yun. Kasi yung anak ko, as early as 1.5 months, doon na siya nag-start makipag-usap sa akin. Kinakausap ko siya as early as pag-gising niya ng alas 3 ng madaling araw, hanggang sa mapagod siya, hanggang sa antukan na lang, antukin na siya, tulugan niya na lang ako, ganyan. Hindi naman nakakapagod yung mga ganun eh. So, parang, para at least, you get to establish a good communication between the two of you. Ganyan, malaking bagay kasi yun. So, para at least, as he grows older, he grows up, meron na kayong established communication sa isa't isa. Yan, so, hanggang sa marunong na siya makipag-usap, ganyan. Tapos, as early as parang 4 months yata or 3 months, binibigyan ko na siya ng mga books, ganyan. Tapos, yun. At ang nahilig na siya sa dinosaurs eventually, ganyan. Tapos, siguro isa-separate ko na vlog yon yung milestone ng anak ko. Siyempre, darating yung part na magtatanong at magtatanong yung anak mo kung nasan yung tatay nila or kung sino man, kung father ka, nasan yung mommy niya, dapat you keep it to your mind and heart na kahit naman hindi kayo naging maayos ng tatay ng anak mo, para mas maganda na ipaliwanag mo sa kanya kung bakit nangyari yun.
in such a way na hindi magiging bad person yung tatay niya or yung nanay niya. Kasi sa case ko, katulad ko, ang anak ko ay lalaki. Syempre, eventually, I'm actually parang raising a husband for another woman eh. Ganyan. So, I don't want na magkaroon ng grudge yung anak ko sa tatay niya. Gusto ko lumaki siyang maayos, lumaki siyang tanggapin niya kung ano yung hindi namin kayang buuin. And wag siyang magkaroon ng sama na loob sa tatay niya. Kasi eventually magiging magulang din siya, and I don't want na to see him na meron siyang galit sa tatay niya. Kasi hindi niya kasalanan yun. Kung meron mang taong dapat na mag-isip noon or umako noon, yung tatay niya hindi siya yun. So malaking obligasyon ng isang magulang kagaya ko para i-establish yun sa isip ng isang anak na hindi siya magkaroon ng galit, sama ng loob. So siguro darating sa point na matatanong niya yun sa akin, pero ayoko munang isipin yun. Kasi sa mga single mom na kakilala ko ng mga friends ko, yun na lagi na lang sinasabi. Isipin mo na lang yan pag dumating ka na sa part na yan, kasi mahirap din sagutin. So ang siguro kailangan mo na lang gawin ngayon is i-enjoy yung moment habang lumalaki siya. Tapos magkaroon kayo ng magandang connection, walang secret siguro pag malaki na yung anak mo, para at least mas maliwanag din sa kanya pag pinaliwanag mo na. So yun, after nun, ngayon tulad niyan, 6-2 years old na yung anak ko, as much as possible I spend time with him. Super sweet namin sa isa't isa. Ang natutunan ko is parang you have to parang build your son or your child emotionally stable. Kailangan, hindi lang dapat intellectually stable siya. Kailangan, may EQ siya. So, dapat alam niyang makaramdam. If he did something wrong, he knows how to say sorry. Tapos, at the same time, alam niya na rin yung mga gestures, yung mga behavioral gestures like hello, goodbye, ganyan, good night, alam niya na yon. So yun, doon tayo mag-invest sa emotions, kasi mas mahalaga yun, kasi lahat naman ng bagay na pag-aaralan. So ayokong ma-feel niya na he's incomplete, ganyan. Syempre darating tayo sa stage na ganyan, pero mas maganda na as early as possible you learn to communicate with your child para mas maliwanag, mas madaling ipaliwanag sa kanya yung mga bagay-bagay. So as a mom, tulad ako, working mom ako. So ang schedule ko is 1 a.m. to 10 a.m. honestly, merong times na talagang hindi ako nakakatulog, nakaka-absent ako sa work namin. And kasi nga, may times na hindi ako nakakatulog. Ayaw niya akong patulugin. Gusto niya lagi kami magkatabi, ganyan. And I don't want to miss those times. Kasi itong 2 years old na to, na ganito siya, these are parang moments na hindi mo na talaga mababalik eh. Ganyan. So, ang take ko lang naman dun is, parang, it's just a matter of moment. So, hindi ko naman pwedeng ipagkait sa kanya yon, ganyan. So, yun, super close kami. Nung una, close siya sa nanay ko nung nandun pa sila sa Batangas, kasi si mama yung lagi niyang kasama. I'll do my best to make it short, make this video shorter. I hope I touched everybody's lives. So, sa mga single moms dyan, always feel lucky. Don't take things so seriously kasi it's not gonna work. May mga bagay talaga na nangyayari sa tao, single mom man yan, single dad man yan, or buo sila, na nangyayari kasi nangyayari. Huwag nating masyadong isipin na parang lugmok ka, kasi ako wala akong panahon dun eh, kasi mas gusto ko na magkaroon ng isang bagay na mapagkakaabalahan. That's why I actually vlog, para makashare naman ako ng, alam mo yung thoughts and experiences sa mga kapwa-nanay ko dyan. So, para at least we can co-create community, kahit about parenting, para we could share thoughts, share experiences, and then from there, magkaroon tayo ng good communication and connection, ganun. Yun lang naman ang ano ko, kaya ako nag-start vlogging. Darating ka talaga sa punto na ganun, pero hanggang kailan ka ganun? Yun kasi yung question eh. Hanggang kailan ka ganun? So, might as well start as early as possible, kasi meron kang anak na nakaasa sa'yo. And it's a very selfish thing para sa akin, na isipin mo nang isipin kung ano yung nangyaring hindi maganda sa'yo. Wala ka nang magagawa dun eh. So, isipin mo na lang kung ano yung pwede mong magandang magawa na makakatulong sa anak mo.
at sa'yo. Yun na lang. Wala ka nang magagawa dun sa part na yun kasi hindi ikaw yung taong yun. Ganun lang yun kasimple. No matter what. So, tanggapin mo yung pinakapangit na nangyari sa'yo and then move on. Ganun lang. So, ako, katulad ngayon, marami akong plano sa aming mag-ina kasama yung nanay ko kasi gusto ko pa magkaroon ng magandang, alam mo yung magkasama kaming tatlo kasi mahalaga sa akin ang nanay ko tsaka yung anak ko, ganyan. So, marami akong plano, ayoko lang ayoko pang sabihin kahit kanino, gusto ko sa akin na lang muna. Kung magsistart ka man, mas maganda, mamuhunan ka sa anak mo. Ganun. At saka kung eventually kung meron talagang para sa iyo na lalaki, dapat syempre alam mo namang magmamahal lang siya, ikaw lang ang mahal niya. Ako basically personally, kung meron mang lalaking dadating sa buhay ko, which is hindi ko iniisip ngayon kasi hindi ko talaga kaya, tsaka mas nag-enjoy ako nakasama ko yung anak ko. Alam mo yun, yung feeling na okay na nakikita mo siya, ganyan. Masaya ka na gano'n na lang, ganun kayo. Walang, parang yung moment, every moment is very special, very exciting, wala akong panahong mag-boyfriend, gano'n. So, parang, kung ikaw, single dad ka, and then single mom, and you're ready to commit with someone, dapat, you have to establish the fact na kung mahal ka niya, mas mahal dapat niya yung anak mo. Kasi take note, bago siya dumating, siya ang kasama mo. So, parang kailangan dapat alam mo kung ano yung priority mo, syempre. So, tsaka isa pa, pagpapasok ka sa isang relationship, dapat yung handa ka na emotionally, psychologically, physically. Hindi yung parang magiging rebound mo lang siya. Maawa ka naman dun sa tao kasi wala siyang kinalaman kung anong pinagdaanan mo. So, be fair enough. Dapat prepared ka, ready ka na, wala ka ng excess baggage. Kasi pag nanay ka, hindi na yung kagaya ng pag teenager ka na kapag kunwari or single ka, wala kang jowa at iniwan ka, pinindeho ka, iniputan ka sa ulo. Tapos gusto mo ng rebound para lang masabi mo sa ex mo na, ay, I've moved on. Hindi ganun pag nanay ka. Siyempre, kung ano yung ginagawa mo, bilang ina, yun yung nire-regate ng anak mo. So, dapat, you have to be a good example. Hindi yung dapat magiging bad example ka pa sa anak mo na, alam mo yun, pagmumulan pa ng instinct ng anak mo, ay, tama pala, pero when in fact, alam mong mali. So, yun lang yun. Tapos, mag-prep po ako sa'yo, try to get yourself busy. Katulad noon, nung nasa Batangas pa yung anak ko, pag hindi ako nakakauwi, nagja-jogging ako, ganyan, para at least meron akong pinagtutuunan ng pansin. Tapos, kung if you're more into sports, sige, go ahead. If volleyball gusto mo, or hiking, trekking, ganun, para lang, just for you to buy time, wag yung hahanap ka ng jowa para lang masabing may jowa ka. Yun lang naman ang pananaw ko, hindi kasi siya nakakatulong bilang ina. Iba na yung pananaw mo pag naging nanay ka na. It's a totally different approach. It's a life-changing moment and calling for the rest of your life. Ganun. Ganun lang siya. So, I hope at some point, nakatulong ako sa inyo, nakapag-share ako ng experience. Kung meron mang gustong mag-share dyan, just leave me your comments down below. You can also follow me in Facebook, Cara Solteras. That's my pseudoname. And Instagram din, you can follow me at Charlaine1181. So, yun. Para at least mas magkaroon tayo ng community, we can share best practices. If you need confidant or someone to talk to, pwede din naman ako. Para at least makagatulong naman ako sa inyo, makagaan ng loob. Kasi kung meron kang pinagdadaanan, mas maganda na i-share nyo yan sa tao. Make sure lang that you're sharing it to the right person. Kasi meron kasing, hindi na natin, sa dami ng mga tao ngayon, hindi mo na alam kung sincere ba sila talaga to listen to you, or baka mamaya tinukwento ka na pala sa iba. Dapat you choose the right person or the right people to talk to about what's happening to you, para at least you get the best guidance din naman. And then make sure that you connect yourself to the people who love you most, and then you love. Kumbaga, spend time with your relatives, your family, ganyan. Kasi nakakatulong siya, ganun. So, katulad ngayon, so marami pa akong plano. Siguro, I'll get to share it as we go along sa mga next videos ko. So, if you like this video, you can give us a thumbs up.
Okay. And if you wanna get a lot of parang upcoming videos, there's a bell icon. You can tap that. And please subscribe to this channel so that we can always be up to date sa mga latest videos ko. And ganun na lang. Thank you so much, guys. Till next time. Bye-bye.